contestant number 1. Sa tingin mo, pinangat ka ba? Bakit? Okay po, thank you po ako na mamalasan ako or swerte. Ay, gusto swertihin po ako kasi naniniwala ko ang sasampal sa akin ay isang nurse. Nurse by profession. At ayong sampal na yan ay pinaghirapan na yan. Diba? Sa dinami-dami ba ng contestant sa amin, ako lang ang sasampalin ng isang mabuti nurse. Hindi mo ba swerte yun? Ngunit lagi ho nating tatandaan that Article 3, Section 1 of 1987, Constitution of the Republic of the Philippines, no person shall be deprived without due process of the law. Teka ba? Siya yung nauna eh. Ito yung question mo. Hindi, ay number 7. Contestant number 2. Siya yung nauna din. Kung binigyan kita ng isang pagkakataon, sino ang isasama mo at bakit? Ah. Saan? Kung bibigyan ako ng pagkakataon, sino ang isasama ko? Pagkakataon po na ano? Ang pagkakataon na manalo sa patimpalak na ito, wala akong ibang isasama kundi ang mga huradong nagpapanalo sa akin patungo sa tagumpay na napuntahan ko. Thank you. Good morning, contestant number 3. Ito yung question mo. Kung ikaw ay isang hayop, ano ka at bakit? Una sa lahat ay gusto mo nang sagutin ang unang katanungan sa akin. Magandang umaga, Garusa. Magandang umaga sa iyo at sa lahat ng mga hurado. Higit sa lahat sa mga taong nandito. Ang tanong niya po ay, kung ako daw ay magiging hayop, ano ako at bakit? Kung may pagbawa tayo, syempre, pipiliin ko po yung kalabaw. Sapagkat ang kalabaw po ang ating pambansang hayop. Ang kalabaw ay sumisimbolo sa kasipagan, sa kalakasan na mayroon tayo. Bilang isang Pilipino, dapat ang bawat ugali nating mga Pilipino ay inahalin tulad natin sa isang kalabaw. Sapagkat ang kalabaw ay matapang. Tulad natin mga Pilipino, huwag tayong mananaig sa kahit na sino man. Tayo ay matapang, dahil tayo ay Pilipino. Kailanman, bilang isang Pilipino, tayo ay maging kalabaw.